Sa akong journey, ay mga plaza, ay mga ay kinuha niya, minaw ko, wa ko'y gipiling tinuan. Pinaro ko kan, maayo mo discuss na. Miya sa sila, maayo mo kisila mo basta kung bibigyan Ginoo. So may dagan sa panahon sa kinabuhi, nakita ako babae na para na ako nakupot, mao na yung kinagabahan ako. Usaha mo ka mo naging, leader pa yun. Di natural, ulog yun ko sa ilang ginuhuan, kaya aron madabog ko nila ba? Samot ko sila pagtuo. Dito, tabang-tabang, kustakos ng bugas. Ginoon na. Kustakos ng bugas. Kanya, itong mga ano, sinako man ang ilakuan. Para, so itong kalisipan, kiningatubangan nila ni. Dili pa na simbago sila. Ang lang tawagan nila dito is service. Service. Kanya, ang atubangan nila ay Malakias, Tristis, Carton, at Udrison niya. Ang ako lang kahibugnan kay, lahit siya, katoliko kay, uod ng tao niya. Kumkumon, tulad simot, napulitan, napoy halad ay sobre. Ang sila dito, usa kaliko ganito ang halad, lumay ba? Kaya na may drums, sila napita, pastor, hoy, wasa kalino! Nakatong drum, kinito! Ako sa gatos, at gitar, sikwita ko na, 20 din. Ano 20 euro? Laina rin ang halal. Dahil rasuwa. Saan batiyan nila? Oh, siguro